Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. This is Otoboyson. So, mayroon tayong dinadiagnose ngayon guys na Toyota Avalanche o Avalon. So, ang issue nito guys sa umaga, hard start. Pero pagka minute na, okay na. So, titingnan natin guys kung anong mahanap natin ngayong fault nitong Toyota na ginagawa natin. So, sasalang natin muna yung computer para magkaroon tayo ng reference kung ano yung nangyari dito sa sasakyan na to guys. So, sundan nyo lang guys yung video para magkaroon kayo ng idea sa ating diagnose muna ngayon. Diagnose muna ngayon guys. Ang symptoms daw, umaga, hard start. So, titingnan natin kung mayroon tayong makita guys. So, sundan nyo lang guys yung video. So, nakasalang na guys yung computer. Babasahan natin ngayon guys kung anong makita natin dito sa diagnose nating Toyota. Ayan. So, importante guys, bago kayo magsimula, videohan or picturean nyo muna yung cluster kung anong available na warning light. So, may warning light siya doon sa steering. May warning light din sa engine. So, check natin yan guys. So, nandito tayo. North America. Anuhan natin to. Avalon. North America. So, tingnan natin kung anong makita natin dito guys. So, made in USA. Made in USA ito siya guys. So, North America yung pipiliin natin. So, antayin lang natin siya na kumunit guys. Yan. So, ang laki ng screen nito guys. Oh. Laki. Laki ng screen niya. Parang nasa aeroplano ka rin pala nito. So, punta tayo dito. Scanning muna natin. So, mayroon nang nakita tayo kagad engine fault. Isa. So, sa umaga daw, hard start. Tapos, pag naka-start na siya, okay na. Hindi ko lang alam kung naka-experience din siya pagka pumarada lang siya. Kung nagkakaroon din ba ng hard start. So, importante makuha natin yung fault para may reference tayo guys. Kukunin natin muna kung ano yung dahilan ng symptom niya. Baka mamaya nag-drain lang yung battery kaya nag-hard start. Baka mamaya yung battery is ano na, this is your indicator. Baka yung battery low cranking voltage na. So, kailangan ma-check natin. You can check for the pressure pump. I will try. Gauge. I will try. Not here. Gauge. Stability. Special tools here. Huh? Huh? So was tell me for special tools. Check for the pressure fuel. Later I will check. Later I will try. I will check first here. Okay. Because if you do the manual outside, then it's not accurate. How can you decide that the fuel pump is the problem? You need to check here while it's cranking or while it's starting. So yun guys, pasensya na, may interrupted na ano.
Diagnostic technician namin yun na ibang lahi. Jordan yan. Sir yan yung ano. Nakikialam na naman. Trabaho niya to. Papasa sa akin tapos makikialam. So, hello guys. Continuation tayo doon sa Toyota Avalon. So, bumili na yung customer ng pump. So, ito yung bago. Yan. Yan yung bago. Ayun. Ito yung bago na pump. Pero walang filter. Walang regulator, wala. Pero dito, ito yung dahilan guys, barado na to, strainer nya at saka yung regulator nya barado na to. Dalawa yung regulator nya, dito saka dito. So yan yung dahilan kung bakit sa umaga hard start at saka minsan hard start siya pagkatapos magpagasolina dahil doon sa marumi. Ito yung guys nakuha na dumi, oh. Marumi yung ano, filter, marumi rin yung ilalim nito ang tangke. So yan yung dahilan. So salamat guys sa pakikinig, panonood. Naway nagustuhan nyo guys yung ano nito. Video update ko kayo pag nakabit na natin yung filter, dahil walang filter yung pump na deliver ng may-ari at saka walang regulator. So once again, this is Autoboyson. Maraming salamat. Make